Gia, wala na ba tayong tinapay? Wala na? No more. Oh, no more. Sige, gawa na lang tayo ng tinapay. Hi mga ka-super! Ito na naman ako, SuperMommyZynch, at ibabahagi ko sa inyo ang aking natutunan na recipe. Ito ay rolled buns. Tara, simulan na natin. Ito ang ating mga sangkap. Kailangan natin ng 2 tablespoons of sugar. Pwedeng washed sugar or brown. It depends to you. Ito ay salt, 1/4 teaspoon, 1/2 tablespoon of yeast. Pwedeng dry active yeast or yung papa-activate mo pa. Half of milk, half a cup of milk, 1 fresh egg, pwedeng 2 eggs kasi yung isa gagamitin natin para doon sa sa ibabaw ng buns. 1.5 cups of all-purpose flour or flour, and then I melt already the 3 tablespoons of butter. Halika, gawin na natin ito. So ang next step natin, ilalagay natin yung milk dito sa butter, melted butter. So, kailangan medyo warm ang milk. Katulad ng aking yeast, medyo hindi na siya nag-activate ng mabilis. So, dapat warm ito. Dip natin yung ating pinky finger at malinis naman ang kamay ko. So, hindi naman warm. Iba-warm ko muna to and then lalagyan natin yung rest of the ingredients. So, i-dip natin yung pinky finger, which is very clean naman yung hands. Oops, warm na. Lalagyan na natin dito itong ating yeast. Dahil ang yeast ay nag-activate kapag warm ang ating gatas. At pagkain ng yeast, ang sugar, so ilalagyan na natin din ito. So, mix natin all together para mag-bubble up na yung ating yeast. So, actually, itong yeast ko ay, ready to use na. Kahit hindi mo ipapabloom. Ang kaso, hindi ko siya nailagay sa ref for a long time. So, ipapabloom muna natin. Then, we set it aside until it blooms. Siguro mga 5 to 10 minutes. Kita nyo ba yan? Yung bula-bula na yan. That is a good sign. That means na-activate na yung yeast natin at amoy na amoy kayo na yung amoy ng yeast. So, pwede natin ilagay yung egg. And then, we can also add yung salt dun sa flour mismo. Kasi, kapag nilagay natin mismo dito, baka mamatay yung ating yeast. Kalaban ng yeast ang salt. So, gawin na natin ito. Yung salt, mimix na natin sa flour, how do you call it? And then, you mix it. And then, we're going to mix also the egg into the bowl of liquid. So, ito, lalagyan natin yung egg dito. And then, you mix it. Then, so, ito, na may salt na flour. Dagdagan natin ng flour pa rin para ma-mix completely at hindi na mamatay yung ating yeast. So, ilagay na natin yung ating flour with salt. Then we mix it with our big ladle or yung spoon. Okay, so we mix it. Patingin. Tignan mo po. Yan. Yan. So, mix mo lang to. Medyo liquidy pa, pero okay lang yan. Pwede kayo magdagdag ng flour o ng harina habang ito ay hinahalo para mawala yung kanyang stickiness. Then we can use our hands when we are going to knead this. Ano? Harvia? Ikaw, first ba? O si Ami? So dapat to
Para mawala yung stickiness niya, pwede rin natin yan. Mamasahin and then ihagis. Hindi naman may hagis sa labas, ano? Kumbaga, yan. Gaganyan mo. Okay. Lalagyan ko siguro ng flour para hindi talaga dumikit. The easiest way para mawala itong mga stickiness nito ay maglagay ng flour. Or flour as they say. But in the Philippines, I believe na when you say the word flour, F-L-O-U-R, it's flour. Widely used po. But in the other countries, they are using flour. Search natin yan. So magdudug ulit ako nito. I'm in a hurry, you know why? Because I'm preparing the dinner for my children. It's already late. 6:30 kasi kami nag-dinner. And it's already almost 7 o'clock. Yeah. Okay, so mamasa natin ito. Yun na yun, namasa na natin. Then, naglagay tayo ng konting oil. Ito yung oil ko. Ayan, oil. Konting oil lang. Papaalsahin natin ito ng 1 to 2 hours. So, ayan. Pagbalik ka rin nyo. And then, you cover it with cling wrap. But if you have your cover na hindi naman nakakapasok yung air, okay lang yun. Cover ko siya nito. Takip ng kaldero. Uy. Wow. Punch down natin ang dough. Hatiin natin into 2. And then yung other half, hatiin ulit sa dalawa. And then ito, hatiin ulit sa half. Until we get half ulit. We cut it into half. Mommy, what is that? Bread. Wow. Yes. What bread yan? This is Macdo bread? That's a Macdo bread. We'll see later. This is rolled bread. Kung hindi naman pambenta, okay lang na hindi siya proportion o hindi pare-pareho ng size. So, ang gawin natin, yan na natin. Pahabain.
sa walang pink. Ang rainbow, Overlap yung natin to. red, orange, yellow, Yan. green, blue, violet, indigo. Yung mga kulay ng rainbow. Walang red na. Meanwhile, painitin nyo na yung kawali nyo. Wala kayong oven. Painitin nyo na yung kawali nyo. At ipipreheat ito. Pero ipaproof pa natin ito for another 30 minutes. So, hilamusan ko muna yung anak ko. And then, babalik tayo. Ayan. Overlap natin ito muna. Wow! Ang ganda. So, nakagawa tayo ng 8 na buns. So, proof natin to for 30 minutes. Takpan ulit natin. Preheat natin ang pan dahil lulutuin na natin ang ating buns. So, na-proof na natin for 30 minutes at yan, lumaki na sila. Malagay tayo ng egg wash para maging shiny yung top. Whisk the egg. Oops! Nag-spill. Then, babrush natin yung top lang. But before that, lagay muna natin siya sa pan. So, transfer na natin to dito. Lalagay na tayo ng egg wash. So, try natin. So, it came out clean. Ibig sabihin, luto na yung loob niyan. Hindi ito na toast sa ibabaw kasi kawali yung ginamit natin. Pwede nyo i-flip if you want para maging brownish din yan kung wala kayong oven. Or tomorrow, pwede natin i-toaster oven para maging maganda yung outcome. Sana po nag-enjoy kayo sa panonood. I hope that you like and subscribe. And I hope also that you share this recipe. Thank you po and God bless. Presenting ang aking very own roll buns. Diba? Flip ko yan, kaya nagkaganyan yung ibabaw. So, kakwento ko sa inyo kung gaano kasarap. Tikman natin. Malambot lang yung tinapay. Kahit stovetop cook ito. At lasang egg. Na parang milky. Sarap. Malambot. At hindi matigas kasi iniwan ko siya overnight dito sa labas ng ng ref. Hindi siya ni ref. Ang sarap po. Sana matry nyo to para masubukan nyo at mapatunayan nyo na masarap. Pwedeng lagyan ng palaman at pwedeng plain walang palaman. Sarap pa rin. Enjoy!